The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. .7 Marino News FM sisid na ang affiliate station ng Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Alauna 12 ang mga kasisid ketal konela de ato na 98 barangay Aquina, Ciudad de Zamboanga. 98 barangay, isama nyo na ang barangay Marino, ikan 99. Alright, at syempre takitambihan kita na di ato na programa Heart to Heart, Heart to Heart, puso sa puso, korason con korason. Kung may problema ka, ipa-heart to heart mo yan. Kung anong klaseng problema yan, busca kita con ese manera para pwede yo contigo ayuda. Siyempre, hindi lang man iyo, talial di aton mga avid listeners, di ba? Para dali contigo dito yung mga di lang mga kada equal opinion, di ba? Lahat naman talaga tayo may kanya-kanyang opinion. Oo, lalo na kapag yung malala na talaga yung problema, di ba? Lahat tayo may problema. Ken ba el nuay, di ba? Kaya naman, ang mga problema na yan, Chenebes, Genebes, kita lang el sabi, hindi kita tan share, hindi kita tan kwento el kosa kanatun tapasa, di ba? Genebes, personal, syempre, personal problem man sina. Personal problem di mio, no kaya man share, kaya iyo lang gayot, di ba? Pero the best thing gayot, si yan share to el dito yung problema. Ay, amo sa el pwede tuman abla sila kada libyano el dito yung korason, di ba? Specialmente siya to problema ka bariyan doble-doble agayot, di ba? Naghalo-halo na lahat ng problema mo, no? Kay si Mrs. Chenea otro kabar eto taas ito manera tatrabaha to bunamente kabar kasabi to kay Chenea otro, di ba? Taas ito todo trabaho, ansina kabar liga na ora. After a years, gaganyanin ka lang pala. Di ba? Ansina, Genebes, ansina, el mga kwandi aton. Si tasobre gayot, el depresya talyama. Di ba? Pag sumobra na talaga yung problema ng isang tao kapag pagdating sa mga ganyan na problema sa pamilya, nako, kosa tapasa. El mga los demás, di ba? El tasubi na kwan, na billboard, entra na viento na kabesa, di ba? Genebes tamen, Geneta perde vida, di ba? Kay porkasan ng mga ansina, di ba? Kaya ikaw, kung naa kay problema, ayaw ko i-share mo na yan, ha? Man-share ko na sa 0975-072-3036. Yan ang aming official text line number mga kasisid, no? I-text nyo yan para pwede nyong i-share yung problema nyo. Okay? And syempre, welcome natin lahat ng mga kasisid natin, ha? Na
Luzon, Visayas, Mindanao, because we are live sa streaming. Hindi lang Mindanao, live din, hindi lang Mindanao, even in the other part of the country. I know some of our OFWs are listening right now, and some of the other nationality. Hello and welcome to Heart to Heart program. Di ba? And if you don't understand what I'm saying, and it seem like you think that I speak like Spanish. We are broken Spanish. We are Chabacano. Un poquito Espanyol. Hindi pamparon. Pagtesta paera, manadagayot sila tabla, di ba? El lengguaje del de Zamboanga, bembali daw gayot. De veras. Si anda kita na otro lugar, no? Si anda kita na otro nasyon. Ang maskin anda lang kita na Manila, no? Si tapwede ka natun uwi el mga los demás de Manila. Tan kuan gat sila, takir gat sila uwi. Ben bali daw gat el lengguaje de aton, di ba? Siyempre también, kaya grande orehas también. Siyempre, tan proud yun na el di mio lenguaje, no? De Zamboanga yo. Un poquito. Pamparon. Espanyol gali, Espanyol. Ay nako, live na tayo sa streaming natin. Ay, ang ganda ng internet, hindi na nawawala, ha? Please like and share para updated kayo, sa every time na live yo para pwede ustedes mira, di ba? Kaya pwede rin kayo mag-message, no? Para man greet yo con ustedes. At syempre sa ating text line, para sa mga estudyante ko, only ustedes man-text siya para pwede yo cosa base pwede yo leer de ustedes mga mensahe si Talia ustedes. 0975-072-3036 kung kwan kayo, diba? Talia ustedes. Again, 0975-072-3036. Okay. Hindi may antipara, hindi may malo-malo yan. Malo yan, may bihta. Okay, text na kayo para pwede ayuman greet si Talia ustedes and pwede daligrado con ustedes, diba? Mabibigyan ko kayo ng mataas na grado for today. And syempre batiin din natin yung mga natin, no? De Amuna School officials, no? Si Dr. Jaime G. Halon, El Diamond College President, no? And Sir Alvin C. Reyes, Vice President for Administration and Finance, Ma'am Eleanor B. Perez, Vice President for Academic Affairs, and Mr. Hector H. Ramiliano Jr., Board Secretary, Mr. Oliver D. Tito, Vice President for Research, Innovation, and Extension. So all the deans and directors and heads and faculty and non-teaching personnel, good afternoon. Magandang tanghali sa lahat, and I hope you are okay. And to all our avid listeners and my student, the student of ZMST, ZNZ man ko, ZSCMST, kamusta na kayo? Tapos na ba ang mga module nyo? I hope ay tapos na at napasa nyo na sa ating mga teachers para wala na kayong problema. Lego ya sa LML, mandilit anay ko na sa ML, pati sa mga Roblox. Si anay ka ba el module para walang problema, di ba? Okay, eto na. Nagbibigay na sila sa atin, no? Uy, batiin natin ang hello. Ito si Mr. Candelario Villanueva Jr. Good afternoon, Papa Joms. Shout out na kapisan.
And si Etik Tubal Annalyn, avid listener to siya. Papa Joms, good afternoon. Pakigreet ang pamangkin niya, happy birthday na si Jaimin Astarani. Salamat po. Okay, happy birthday. And si Princess Jasmine Estarosa. Papa Joms, good morning to all your listeners. Just love. Okay, good morning and how are you there? I hope you are okay. Si Princess Jasmine is from Kuwait. Lahat ng ating mga OFW around the world, no? Mabuhay po kayo. At syempre mga kasisid, yung mga amo pa lang ni Abriel di lang mga radyo, i-text nyo na yung problema ninyo kung anong klaseng problemang meron ka, di ba? Problema sa pag-ibig, problema sa kapitbahay mong chismosa, problema sa asawa mo kasi yung asawa mo ganyan, bien burat yun gayot, diba? Problema sa kapatid mo kay yung kapatid mo bien kuan gayot, lagak, diba? Maraming klaseng problema. Sa problema sa sarili mo. Hindi mo maintindihan bakit ganito, bakit ganyan, Papa Joms. Na in love ako sa best friend ko. Ang problema, nagtapat ako pero busted ako. Di ba marami, di ba? Mga iba't ibang klaseng problema. Yun. Problema. Problema sa puso, sa pag-ibig, no? Problema sa pera, pera sa kabilang istasyon yan. Ala sila ulaw kay may kami senki. Body kami, pero si Cheniken man donate, porque man i-receive. Good afternoon to all mga jeepney drivers natin and mga drivers, lahat ng drivers, sweet lovers, mga depiagyo, tricycle drivers, abal-abal, buenas tardes and mga oloroso ustedes. Itaui ustedes marino. Katong nagkambyo, bago lang nagkambyo og kwan frequency, mauna sila. Ay nako. Ayoko. Matatakot. Lunes na naman mga kasisid. Ko sa gahael di aton mga problema tambien pwede kita buska manera, di ba? Kay na di aton na vida todol diyan, hindi kita ta intende, di ba? Hindi kita basta pwede man tabla sila na bigla taliga ka nato ng mga klase de problema, di ba? No? Di aton mga karpintero, karpintero and mga construction worker. Good afternoon con ustedes. Cuidado ustedes, sa tatrabahan makil man kon gayot. Binbueno gayot. Kay baka mang kuryente, Cuidado. Kon lang advice lang, Kay sabi man ustedes, yan ba sa gracia tali gayot. 'Di ba? So safety first, 'di ba? Especialmente akilos mga tampuk-puk-puk ali, 'di ba? Puk-puk de klabo. Diba martilyo, maski na na mga martilyo lang taklabaan sina, tadegrasya, ese sintaw lang si, paraw lang si, tadegrasya, no? Chinikin alya ka namon, ya pasa, ya ka agarale klabo, ya klabal enzina, Cuando yan, ya pwede limang kuan, ya bira ulit el klabo na disuyo prente, klabaw, muerto. Yan itamin ka namon alya, yan landog lang, Yasa ka lang agwa, yan landog, muerto. Yan itamin, yan landog kay porkasa na saging. Kaya ang mga komida hindi tabutan na basurahan, tali lang kalayat, kabarkome, yan landog na saging ya pisa muerto. Yan itamin, yan muri, kay porkasa no ilaba plato. Yan muri. May laba plato. May laba plato, amo lang siyempre plato ya usali na. Aki galit chene galit kilkuan. Bineno. Muerto. Chene tamin manada, di ba? Kan mga disgrasya chene besta kuan kita. Kal na mga arriba techo kuidaw. Kasubi-subi, di ba? Kal mga matan balance, di ba? Dula kal mga Ferris wheel,
So mag-ingat po kayo at para lehos na disgrasya, no? Para pwede kita mankuan. Iwas. Okay? Again mga kasisid, and text lang kayo sa 0975 072 3036. Ako'y magbabalik, Birayo otra vez. Ang oras natin 1:26 na. 1:26 in the afternoon Philippine Standard Time. At ang oras na yan ay hatid sa atin ng Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. My name is Papa Joms. Sa programang Heart to Heart, akilang sa na 106.7 Marine News FM. Sisid na! 106.7 Marino News FM, sisid na ang affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Alora di aton 1:37 ya. Good afternoon kunil di aton mga kasisid, and syempre together with me si Mr. What's up? ¿Qué tal? Alright, ¿Qué tal? It's nice to be back. Okay. Okay, grabe. Nice to be back. Nice to be back. Welcome back. Alright, isang magandang hapon po sa ating lahat. Okay. No? Together with si Papa Joms and Miss Gadyo. You got it. Well, how many years kita na yung marahan? Kwanto anyo yaman. Mao. Basta talye ba na korason ba? Korason, heart to heart kayo. Heart to heart. Heart to heart. Heart to heart. Heart to heart. Alright. Okay. Ketal man kundi ato dyan kita update about na vaccination. About vaccination na kina yes, CSM. Papa Jom. So, dyan kita update, no? Regarding na vaccination. Manyana gali para kunel mga diaton mga estudyante. Akin na CSMST. Dyan kita vaccination rollout. Okay. Especialmente na diaton mga estudyante na Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Okay. So, officialmente kete Papa Joms. Official kay junto kunel diaton mga opisyales opisyales tamin de CHED. Okay. Region 9 aki na eskwela. So at the same time man-check sila el pakilaya el pasada del limited face to face. So expected kita mga kasisid na man-visit sila. Uno tamen el mga akal na mga room by room on the limited face to face. Okay. Amo gani kay yang kwento kita dekil dia, di ba? Quando yan chene kita Zoom, di ba? Zoom meeting. Oo, Zoom meeting. So, bien preparaw ya gayud LD ato na mga teachers, ben excited ya sila kay kwanto months kat sila nuway pwede mira LD ilang mga estudyante, di ba? So, correct, Papa Joms. Amo gani kita min discuss alias so ya pwede kita mira pakimodo ya prepara el ZSCMST. Yes. No? El mga eskwela, al mga room, di ba? El correct, mga room. Ondel pasada, kwanto gente lang correct. Adentro. Si, chenigat akal mga markaw. Markaw al pasada, kal aro, mga social distance, social distance, no? Ansida, so it means preparaw ya gayo. So amo sel na picture diato na live stream diato Papa Jones to res bakuna. Oy. Para sa para makabalik sa balik eskwela na. So ese mga para man yan na de mga estudyante or pwede tamin el mga kwan. Pwede tamin na akal mga hindi estudyante. Pero el man rule out gad el estudyante. Ansina. So uno tamin noy walk in pwede. Ansina. So amo sel uno gad tamin de ara ka maskin estudyante noy oy sir pakilaya noy pa human register. Diba? Si, may pa di schedule pero ito man problema. Anda lang to kinaskwela. Oy. Oo. Grabe man. Amugad sila importante na pwede dayon man vaccine kayo. Diba? So amugad sila uno tamen din requirements para na kunel kwanto bilog elian vaccine niya, ready ba eskwela, el mga estudyante kwanto percent yan vaccine. So syempre al diaton tamen mga employee mga teacher diaton. Okay. So importante na mga
tamira gani yo inante alya na mall on the KCC, no? Grabe el pila niya. Siguro kel el mga los demás alya, di ba? Mande sila mankuan. Akal na walk-in. Oo. Na may registration. El vaccination card importante yatamin kay mo gani kel, di ba? Ito, dyan ito ko, no? Record na akal na, national. Dyan check yan, yun man record. Del cosas eh. Akal QR code diaton. QR code? Oh, di ba diaton cellphone? Sa check yakal online, nuay pa laman, nuay pa updated. Pero si akin na local diaton, tasali kay vaccinated ya kita. Ansina? Oo. So, kerdi sirpe kay kerdi miyo. Hindi tabi. Man. No? Siguro lang el otro siguro ba no makatamang problema kay el otro siguro hindi pa updated na national. Correct. Siguro local pa siguro Imposible gatamin kel hindi pwede kay man-register to na kwan na. Di ba dyan na internet online? Oo, man-register kel alyan nesesita man dito yung cellphone. Di mo yung man kel cellphone kabar receive man to OTP, di ba? Akal confirmation na eto kel ansina. Alangan tamin baka yan kwan pa kel yan traffic pa. Malo yan vaccine contigo di saging lang. No, I'm first El vaccine, no? Aki kanato na marino. Oo, di ba? Iyon una. Tiyan ba? Grabe. Ultimo gani na mga na media, ay gali na una ki. So, amo kel Papa Jones no ba? Kay Elos mas ta tiene pa miedo. Oo, makatan tiene miedo. Sabi yo kay tiene vaccination alya na kwan. Yabla kumigo si Cap Queen. Pino lang kabin aktibo ka diamond barangay captain. Alya na dulyan. So, mayong hapon dia Cap. Jones, tiene vaccine alya riba. Tiene okay. Oy no. Grande ba taas ba ang dagom? Baba lang. Mga 3 feet. 3 feet. Hindi tiene miedo. Miedo ka. Plantaan sina braso. Ma'am Kabaw, ya? Unay pa sir, may pagani club ba? So after club ba? Mayaw. Diba? Fully vaccinated yayo, diba? Pati, numalang miedo kay alin, vaccinated yo, kabar malo man ta sinti. Ano, otron naman el preguntada. Normal gats eh. So wag tayong matakot. Pasagats eh, di ba? Yan yung epekto ng yung vaccine na minsan yun pag may mga ilang araw, 2 araw, 3 araw, may mga symptoms na parang namimigat yung kamay mo, yung balikat. So, wag tayong matakot, normal lang po yan. So, cuando ayar gane no yan kwan kita, runcha kita, runchada kita. Ultimo Domingo, no? Domingo, anda kita ng mga binbisi gayot del deton mga men in uniform. Ta-check ya sila ng mga checkpoint. Especialmente alya na parte ng mga undel East Coast. East pati West. Ta-check ya sila akilos mga hindi pa vaccinated. Akabar. El tadaligat mirar card. Card gayot. Okay, first Sunday lift of the lockdown ayer, no? So, check yagat sila. Akil mga vaccinated. Kabar chene Q pass. Kabar chene quarantine pass. Noy vaccine card. Pwede kel. Hindi vaccinated pero dito yung quarantine pass el usa. Pero depende na diya. Si A2 kabar sali to de B na. Dukong tigo. Amo ka kapoy. Mandagat para. Si vaccinated to, mandalang mira, sir. Vaccinated jay sir. Di ba? Mandalang mira, di ba sir? Matik yan. So I'm vaccinated. Ayun. Okay. Di miyo talya na bag di miyo. Nay man yung manlaminate ka na yung kill, no? Manlaminate ko kila. Kaya kiperde kilin to pwede sali. Chene picture. Chene picture. Si no? Unto pa si kun mambeng chene kuidaw. Chene ko no. Chene daw. QR code. No ise. El QR code tausa se na mga adentro sa mall tausa. QR code na mga mall si entra to na mall hindi ato iskribi palya. El purpose del QR code scanning lang se para hindi ato nesesita pa iskribi palya. Pero el dito yung card chene QR code yan print Nuay man este QR code pero kwan este. Amo kal ni si taga certificate kita. Certificate si kwan si anda alya na sikil na mga biyahe. Oo. So
amo diba? kay importante no. So numalang ustedes man worry kay no file QR code or ikay importante litat siya na magal certificate di ato. Correct. So naman si hindi lang kita importante sa ligat na Nation de Pilipinas. Correct. Akal necesita. Akel, si Kerry sila di Akel, si Sally sila apuera. Anda sila alya na US. ali o na US. Na US. So tapidigat si certificate gayot. UST. Diba certificate del vaccination dito. Akel. Tamanda kel ase ali lang na kuno. Onde si Alibanda on del BIRO akel City Health. City Health por eso. Ali sila anda. Ay, dinante tamin nyaron cha tamin nyo. Mediodía. kasaman. Bien manada tamin gente na City Health. Ansina. Kosa sila taas eh. Siguro uno tamin kaya lakal mga certificate. Kasi pila sila. si Salito apuera hindi man to anda to ng mga biyahe nisisita to hindi lang man sa dali ng tumira este si Chine to kay certificate gayot akal na jutay papel ng print sila na eto gayot na sinan so amo siguro tamin kay largo ka del pila amo gani pinsabit siya ni Gracia alya pila kay mampila tamin ni Rayo papa niyo anyway yabla may pulis kumigo bawal pero gracias ko na datan mga man in uniform tan ayuda tamin alya correct. Okay. Hi kun Robilisa Apple Dula Kimpo. And Jerry Garcia and Adelina Molina. Papa James absent anay vaccine Astra second dose City Health. Uy. Congrats kun Ate Deng. No, AstraZeneca. Mandaliman pa vaccine Astra no. And thank you so much, Papa Jumps. I'm so good here. God bless you and stay safe. Okay? Stay safe. Okay, at takitambyan na di atong text line. No? Manada. Oo, manada. Amo estekil mga estudyante di mi o resibisi sila ara grado. Okay. Este hugot man. Kahit malayo ka at hindi kita kasama, basta't online at magka-chat tayo, masaya na ako. Oh, grabe. Mapursa. Absent anay el vieja diluyahan. Ate Deng pala. Si Ate Deng galit kayo. Okay. Basta ese linya, Papa Jom, sabi Sabi hugot si. Papa Joms, kumusta? Greet ka kung aldimi yung mga friends Ann and Emmy, Linda and Mirna all of Gisaw from Joe of the same place. Ayun. Okay. Hello Joe. Joe. What's up yo? Joe. Papa Joms, God save you. God bless and protect you. Greet lang and I say love you to all my brothers and sister and niece and nephews and disuyo daw mama and papa in-laws and son-in-laws no and grandchildren. I love them all. Love you. Grabe. Papa Joms, God bless. Marino, keep safe. Okay, gracias con ustedes. Thank you. Pakigreet po dito sa Tumaga from Fernando family. Salamat po. Paborito po talaga namin ang programa nyo and God bless. Okay? Uy, Fernando family. Pamilya pa si kami. Ha? Ang programa nyo at programa nating lahat. Real. Grabe. Grabe. Papa Joms, katalman today, tauwi lang kami, pirmi, akin na dito yung programa. Present ko, and nagtsabakanon ako. Kabalo, bayapod ko, Papa Joms. Siyempre, ginahanglan, gid, mutuon gid kag tsabakano. Diba? Hindi ka kabalo tsabakano, nawala. Diba? Kinahanglan, magtuon gid ka. Para makasabot pa, dili ta mabaligya. Bayno gali ito kasabi to, no? Na yakal na first di mina kinasambuang ka. Ansina. Tanga lang gadyo. Uy. Kusa ba siya? Aprende man nyo kay best na action ba? Alya kita korda. Ansina gali. Yun lang, klaro lang gad tamin el pakilay. Duro ba el kwento? Pero at least aprende. Diba? Parang hindi po depende ka. Okay. So sa mga classmate, baligya na ito. Okay mga kasisid, sa aming pagbabalik ay babasahin namin yung inyong mga iba pang mga los demás mga greetings mga pa-shout out. Okay? And again, text lang sa 0975-072-3036. Next na. My name is Papa Joms, ang nag-iisang papa ng Zamboanga sa programang Heart to Heart together with Mr. Wazam. Aki lang sina 106.7 Marino News FM.
Sisid na! Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! 106.7 Marino News FM, sisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service Bureau of Broadcast Services. Alas 2:04 na, together with the Mr. What's up? Okay, mga kasisid, Yes. welcome po sa programang Heart to Heart, Heart to heart. Puso sa Puso. Atay sa atay. Grabe po tayo. Kulang pa. Kidney sa kidney. Igado sa igado. Abdo sa abdo. Abdo sa abdo. Grabe, no? Ang masel mga kwento, mga kasisid del mga kandidato, no? Yes. So, leya kita al di aton karta, no? So, picura entende bonamente para puede ustedes dale bonamente también opinion. Advice. Yes. Kaya, eto na. Babasahin ko na ang letter, mga kasisid. Good day po sa lahat. Dear Papa Joms, first time ko lang mag-share ng stories ko dito. Palagi po ako nakikinig sa programa ninyo kasi minsan nakaka-relate ako. Please hide my identity. Just call me Apple. Gusto ko lang po magpa heart to heart at humingi ng advice sa mga listeners ng Marino News FM. Sana matulungan nila ako magdesisyon sa sitwasyon ko. Papa Joms and Mr. WhatsApp, wala na po akong kasama at ulila na po ako. Kaya lahat ng desisyon, ako lang po. May ka-live-in partner po ako. Almost 1.5 year na po kami bago kami maghiwalay. Papa Joms, siya po yung nakipaghiwalay sa akin. Nakipaghiwalay po siya sa akin ngayon. Tuwing maghihiwalay kami, after 2 months, bigla-bigla siya ulit nagpaparamdam at babalik. Dahil mahal ko siya, tinatanggap ko siya ng paulit-ulit. Bukod sa mahal ko siya, Papa Joms, wala na po kasi akong kasama at ulila na po ako. Siya na po yung tinuring pamilya. Lahat ng pangungulila ko naibsan dahil sa kanya. Hiwalay na po kami. Iniwan niya po ako. Halos depressed ako nung mga panahon na iniwan niya ako. Hinahabol ko siya at nagmamaakaawa ako na mag-stay siya. Hindi niya ako binigyan ng chance para makausap siya at magkaayos kami. Alam niyo po yung trauma ko sa Pasko at relatives ko, kaya sobrang sakit sa akin na kapag may problema kami, imbis na ayusin namin, palagi niya akong iniiwan. Mahilig siya sa silent treatment. Sinisigawan niya ako at namimisikal na po siya tulad ng pagbato niya sa akin ng cellphone. Ngayon, Papa Joms, bumalik siya ulit.
Pang ilang beses na po itong nangyayari sa amin. At gaya ng sabi ko, paulit-ulit ko siyang tinatanggap. Nung una, ako poong nakipaghiwalay pero bumalik po siya at tinanggap ko. At the end, hindi rin naman siya nagbabago kasi bumabalik lang sa dati at parang nagiging abuso na dahil siguro alam niya na mag-isa ako at tinitake advantage niya yung pag-iisa ko kaya palagi niya ako iniiwan, Papa Joms. Papa Joms and Mr. WhatsApp, mahal na mahal ko po siya. Siya na yung pamilya ko. Hinihintay ko siyang magbago at palagi ko pong pinagdadasal na sana one day magbago na siya. Sobrang okay siya kapag okay po siya maaalaga, maasikaso at sa lahat po ng sahod niya pinagkakatiwalaan niya po sa akin. Pero kapag stress siya, magkaaway kami sobra. Sobra rin po yung galit niya. May vertigo po siya at nireresetahan na rin siya ng doktor ng stress tab para kahit papano marilib yung stress niya. Papa Joms, parehas po kaming nagtatrabaho sa isang panggabi. Meron po kasi kaming negosyo na barbecuehan. Pero dahil nga medyo pandemic, mahina yung kita namin. Pero kahit papano okay naman dahil mag-open na daw. At kahit papano makakapabawi na rin kami sa mga malaking lugi namin. Malakas kasi talaga dati, ngayon medyo mahina na. Pero sana naman ngayong mag-open na yung panggabi. Papa Joms, stress at toxic talaga at dahil na rin pang gabi kami pareho at palaging puyat. At kitang-kita ko sa kanya na stress talaga siya sa trabaho kaya iniintindi ko siya. Wala naman po siyang bisyo at wala naman pong third party na relasyon namin. Lahat ng accounts niya naka-open sa cellphone ko. Kaso kasi kapag may away kami, imbis na ayusin, palagi niya po akong iniiwan. Ngayon po, bumabalik siya. Kahit sobrang mental breakdown at iyak yung naranasan ko nung iniwan niya ako, naglalaban yung isip at puso ko kung tatanggapin ko ulit. Kasi eto na naman kami. May times na gusto ko na lang ulit mabuhay mag-isa kasi bago siya dumating, ako lang talagang mag-isa. At may times naman na gusto ko rin siyang bumalik kasi ang dami na po naming pinagsamahan at ang dami na po naming plano, Papa Joms and Mr. WhatsApp. At gaya ng sabi ko, siya na yung naging pamilya ko. Buo na talagang desisyon ko na tapusin na talaga kasi palagi kaming ganito. Naghihiwalay at palagi akong nadidepress kapag iniwan niya ako. At ayaw na rin sa kanya ng mga kaibigan ko. May trauma na rin kasi sa akin kapag naging kami ulit. Bumabalik lang siya sa dati. Kaso hindi pa rin nawawala yung pag-asa sa akin na baka magbago nga siya. Hanggang dito na lang, Papa Joms. Apple po. At ito ang heart-to-heart story ko. Alright mga kasisid, amo el problema di si The Apple. Story di Apple. Largo di suyo. Largo di siya ko ano?
Pang maalaala gayot. MMK. Sinigayot na Tasinti ka din. So, cosa ustedes puede darle advice? El story di Apple. Orakal ba? Kansyon takorda lang mayakal. Sinaktan mo ang puso ko. Parang ganun, no? Binato mo ng martilyo. Tol, bansina ba? Sinunog mo ng posporo. Ay, nako. Sabi mo, kapatid ko, manananggal. Ay, nako. Ang buhay ay parang pag-ibig. Oo. Sadyang sinasaktan, minsan hindi minamahal. Alright. Grabe, di ba? Mga ganun ang story, no? Again, Sige text lang ha sa mga gustong magbigay ng kanilang mga advice at opinion. Cosa ustedes puede darle advice 0975-072-3036. Bale el pelo di kuano di Sir Reynald. Kere-kere yun, sina Alcate. Bale el Cortada. No. Pareho gid mi ba? Sana oil. Pero mas pogi siya. Ako sir, mingon ako, sana oil. Kami po yung magbabalik mga kasisi. Dali lang anay ustedes. Yes. Ang oras natin alas 2:15 na, no? Grabe yun si Kwan, di ba? Si Apple. Stay with me. And here's something from Martin Rivera. Yung. Stay with me. Stay with me. Ayoko biyaan. Sige no. Maligo man ko, manudlay ko kada adlaw. Please lang. Pagwapan. Mapabango ko. Tapos patawarin naman. Last na naman ulit. Wala na. Ultimatum na talaga. Ultimatum na talaga. Bigyan niya talaga ng ultimatum, no? Okay. Oo. Kasi parang inabuso na kasi yung Kaya nga. tinitake advantage na yung decision niya. Okay. Kasi ulit kasi niya, akala siguro ng guy na kahit anong gawin niya, ipatawarin pa rin siya kasi alam niya mahal siya. Okay. Nakuha siya. Hindi siya nag-ultimato. Kung gagawin pa niya ulit kung anong ginagawa niya dati, hindi na talaga siya makipagbalikan. Okay. Okay. Yun lang po ba, Ma'am Juliet? Opo, yun lang po. Okay, baka may greetings po kayo pabati. Greet ko lang kayong dalawa. Ay, okay. Okay. Grabe. Okay. Salamat. Salamat po. Merry Christmas po. Okay. Happy New Year. Happy New Year. In Salamat, advance. Juliet. Thank you, Ma'am. Bye. Okay. Alright, mga kasisid, amo si Ma'am Juliet. From Sambuud, no? Okay. Medyo huyaan pa si Ma'am tang kwento. Pero di veras kilele, no, na sabi niya patawarin mo. Sige, patawarin mo. Dali pa un Uno ya lang gat. Uno ya lang gayot. Uno ya lang. Ha? Uno ya lang. Ang sine lang yung kumputamira. Ano na lang. Boom lang dibuka. Dali chance. Dali chance. Pero amo-amo nga ganito sa Australia, no? Amo-amo lang. May point namin si Ma'am Juliet. Ultimatum. Last warning. May ultimatum pa pala. Grabe naman, no? Kung para kay Ma'am Juliet, may ultimatum talaga siya. Siyempre, lahat naman, di ba? Sa lahat naman talaga tayo, meron pa namang kuan, di ba? Kumbaga, pwede pang magbago. Para kay Ma'am Juliet, sabi parang, kumbaga, kung kaya pang ayusin, ayusin na lang. Okay, tama. Ganun siya. Di ba? So, ganun lang. Kuan, di ba? Kuan Kuneli, kere Kuneli kabar. Si Kuneli loko ulit. Si tamin na ulit, patawad ya tamin. So, ang sina lang. Di ba? Kanta lang, ipagpatawan mo. Pero sige, okay. Buena ya. Ay nako, patawarin mo ng patawarin. Pag ganiloko ka ulit, patawarin mo na naman. Tapos, dali ya ultimatum. Di ba? Dali lang pancha ni Piedra. Mabolo family, sina Jaynard Haidao and Jasper and I miss you. Greetings coming from Tita. Grabe. Good PM Marino. Yung. Sir, FM Marino News FM. Papa Jom sisit na. Okay.
Mang-greet naman pang mga Hunyo family and happy birthday to kay Venus Joy Jr. Istaba kun Ate Daday Umpat family. Ayun. Okay, sir, thank you. Marino FM. Okay, News FM. Okay, gracias con ustedes. Thank you. Okay, Chene Batu Ali. Diyan pabati Papa Joms no. Kunal daton mga mga uban tamen. Congratulations no para kunal daton mga Total Riders Club. Sambuanga chapter kunal daton yan Open Nuevo Alina Dipolog. Congratulations kunal organizer si Christopher Payay sir na and sila ni Paring Doms si Vice Patrick Limen at saka sa mga uban daton si Ferdix from City Mobile Task Force TMU. So sila ilanda na Dipolog. I-shout out ko nila daton mga uban nila na Barilo Dicha, Sambuanga del Norte, si Jay, si Ma'am Che, Naldo Bangers, John Hope Diaz Atletico and si Longski, si B-Boy Bugoy ug si Ronnie Pestaño ako rin. So gracias, salamat ninyo mga pare. Ride safe mo kung muna yung mga biyahe ride safe. Amping sa biyahe po dia. So congratulations once again Dipolog, Dapitan and Rizal. Okay. Congrats ha. Ayun ha. Sa mga riders natin. Riders community nato. Okay. Anyway, eto naman sabi ng 630 Ablapale. Papa Joms, good PM. Ang haba naman ng istorya ni Mansanas. Nakakalungkot. Ablapale. Alam mo Mansanas. Uy, Tagalog. Sino Tagalog? Alam mo Mansanas, kung mahal mo talaga ang lalaking yan, di tiisin mo kung ano ang susunod na gagawin sa'yo. Tanga-tanga di hapon. Kasi gagawin niya ang lahat para masaktan ka. Ha? Ang nasa isip niya na mahal mo siya, kaya inabuso niya ang pagmamahal mo sa kanya. Ha? Tanga-tanga di hapon. Duele. Ha? Kaya inabuso niya ang pagmamahal mo sa kanya. Sa ayaw at sa gusto mo, nasa iyo ang desisyon. Kasi mahal mo siya, di ba? Tanga-tanga di hapon. Kaldero. Papa Joms, maraming salamat by Tans, taga Talon-Talon. Okay? Salamat sa imuhang sa iyong advice. Tanga-tanga di hapon. Dibirasan man gatamin, di ba? Tabla le, dibirasan le. Siyempre. Sabi agali na niloloko na ginaganyan ka na, ginaganon ka. Kwanto beses siya kilyasa ilang beses na. Nagiging manhid ka pa rin. Di ba? Kasi wala mahal ko siya mahal ko siya, tanga na nga, hindi hapon, bahala na. Tiyan ba, mahal tagiriya kung ano, kaldero. Ano si kaldero, cellphone? Giriya cellphone, ay naku, Ito pa kayo na ko. approve by sina antes, abla lang. Grande de gracia di huy agad yun, receive yan sina antes. Na, otro self-feelingan sina. Yes. Umigo, entero del mga hente, giriya kung tigo cellphone. Sabi yung feeling ang sina. Pasa yun sina antes. Por eso, kildi mi geria kumigo cellphone antes. Pasa mga kwan. Expired. Sorry na. Huyo ka ngayon. Grabe. Advance happy birthday daw kun Jasper Jade Vicente. Ali daw na dulyan. Greetings coming from Mama. Okay? Yes. Happy birthday sa inyo. Manadagat ta celebra birthday. Happy birthday sa mga nag-celebrate og birthday karon. Yes. Okay. Contigo. Para kumikon ano tamen ron Apple tiyan uno kiyo. Yabla ki Papa Joms na ano. Apple. Uy. Kaya Apple. Masarap daw ang apple daw. Sabi niya. Apple. Kung mahal na mahal mo yung isang tao at palagi ka nang binabalik-balikan at sinasaktan, hindi na yun pagmamahal. Ulo. Grabe. Ang tunay na pagmamahal ay hindi sinasaktan. Kaya yan ang ilagay mo sa isipan mo. Uy. Gumising ka na. Uy, gising ka na. Buti na lang, yan lang napala sa'yo. So, kailangan mo nang magdesisyon ngayon, sabi niya. Iwanan mo na siya. Huwag mo nang bigyan ng chance. Ayun, galitle, pero liga na last, may tama rin siya. Okay, may tama ka. From 305. Okay.
Tanga-tanga de hapon. Correct, no? In short, lumamayaman tanga-tanga. Okay. Galing sa 217. Gandang hapon. Ay, hapon to. Gandang hapon. Hayaan mo na yun. Wala na yun ginawang tama sa'yo. Na. Sus. Dapat Jobert Lumen. Dahil halos mga comment dila Papa Johnson Sina man, no? Mo gani. So, tan balance sila kung daton taman mga listeners, yung mga texters na aman sina agad ase. Correct. Simple lang yan. Ay, sabi nito Apple, wag mo nang patatagalin sa mga ganyang klaseng lalaki. Hindi. Iwan mo na yan. Iwan mo na yan. Habang pwede ka pang makahanap. Okay? Dahil pag tumanda ka na, nako. Tapos tsaka ka pa magdesisyon? Na. Ulihiya. Di ka na makahanap ng iba. Di ka na sa kay Loloy's Motor. Okay? Advice nila. Ito pa, galing sa 129. 129 ha? Ang advice ko lang, Papa Joms, kay Ma'am Apple. Madaling pagmamahal. Maling pagmamahal. Yan dapat tamang pagmamahal para sa tamang tao. At yung stress, wala yan. Mayroon kang Diyos sa buhay. Good PM na lang sa inyo. And kay Mr. WhatsApp. Yo, okay? tama. May Panginoon tayo. Tama. Meron tayong Panginoon. Siyempre. Diba? Maskin pakilaya, tama kita. Tan believe naman siyempre kita kunal prayer, kunal daton sa inyo. So, halaya uwi tayong si Ma'am Apple. Correct. Gandang hapon, Papa Joms and Sir WhatsApp. Advice ko lang sa iyo, Apple. Oo, uso ngayon ang martyr, pero sobra na yung pagka-martyr mo, ha? Huwag kang magtiis sa ganyan tao. Di rason na wala kang pamilya. Ha? Wala kang pamilya. Di rason. Di yan rason. Alright? Asa na to? Iwanan mo na yan. Hanap ka din ng mga karapat-dapat sa'yo. May mga tao talaga na darating sa'yo, lalo na ang magiging tunay na kaibigan. Mga maging tunay. Yan lang po advice ko sa'yo, Apple. Yun. Greet ko lang po ang asawa daw niya na si Nash Ibanez na gahi diha daw sa Magay. Salamat, Papa Jom. Si Rowena po to ng Kanilar. Okay? Salamat sa'yo sa advice mo, Lurina. Okay? Lurina, ang pag-ibig ko'y ikaw. Ayoko! Alright. Giingon pa rin ni 506 Papa Joms. Di kaya nako ang oras ug panahon nga wala ka. Uy. Pero kung imo lang kung sakitan, may pay magbulag na ta. Uy, sakit kayo. Grabe. May hugot po ni siya, no? 5-3. Sige. Kung mahal ka ni Boy, kung mahal ka niya, galing sa 217, di niya dapat gawin yan. Kung mahal ka ni Boy, di ka niya sasaktan. Yes. Balingbing yan, girl. Balingbing yan. Di ka niya sasaktan by Lumen. Iyo. Okay? Grabe. Alright. Pati kita tatisigi ang type. Mo gani, no? Beras man tamen, di ba? Pinatawad mo na tapos gagawin pa ulit. Ha? Gosa si Kuano? Anli? Last caller. Hello, Marino. Hello. Hi. Good afternoon. Hi, good afternoon. Ken este? Ani Rose. Hi. Julian. Honey Rose Julian. Good Okay. De onde? De La Paz. Ay, de La Paz. Okay. ¿Cuánto año ito? ¿Cuánto año ito? 32. 32. Eh. Bata pa. Bata pa. Bata pa. Yaya. Dala ya? Kasaw ya? Letame. Hindi tamen. Cheni anak. Sir. Cheni anak? Yan sir, umbil 4 anyo. Okay. Okay, kusa man dito yung advice? Advice lang niyo po na Apple na di lang lang ko na si Obre. Kasi kung si sir na amon. Okay. Correct. Kita se man con el senti duele una vez. Puede pala acepta, pero si ika-2 o ika-3 na Hindi. sortogo
niya, hombre. Oo, no? Grabe, no? Kaya Turtog. Dehaya lang gayot. si mampokus siya lang na dito yung negosyo, maskin pakilaya. Okay. Kali alegre na dito yung bida. Correct. Tupaw. Si, So, amo lang, Kel? siya mo lang sir. Okay. Baka yan ito greetings, Ali. Mga pabati. Mga pabati, Li. Si, mag-greet lang yung mga Julian family, at inalapas, ina pamuputan, mga Julian family po. Okay. Gracias po. Okay. Gracias contigo. Thank you. Thank you, Annie Rose. Alright. Oh, dehaya lang daw, Black L. Na, halos todo mga texter, mga caller daton, ansina. Galing sa 806. Papa Joms and Apple, dahil sobra ang pagmamahal mo sa kanya, magpasampal ka pa. Total manhid ka na sa kasalanan mo na yan. Ha? Oras na tumigil siya sa pananakit sa iyo, buhusan mo ng kumukulong tubig at lumayas ka na. Nako, nanggigigil ako sa iyo, Apple. Yun lang, salamat. Nanggigigil ako sa iyo. Ang ugot-ugot gati ating mga avid listeners, no? Na may kingin matamin hindi man ugot-ugot. Ay, Senyor, Diyos ko Lord, Santa Maria, Ayala, Luyahan, Pasulangka, Tumaga. Dulyan. Papa, ang galing sa 523. Ang ma-advise ko po kay Apple, hayaan mo na siya kung saan siya masaya. Ha? Hayaan mo na. Wala na oras. Hindi kayo para sa isa't isa. Maghanap ka na lang ng magpasaya sa'yo. Marami dyan. Thank you, Papa Joms. Okay. May kita ora. Dito yung final words. Final words, last words. Last words. Hay nako. So, yun lang mga natin. I hope si Apple na makasabot pud siya, no. Okay. Unsay yang ano man yung mga reasons na kailangan nating iwanan. Okay. Dapat iwanan at yun. Kailangan natin mag-move forward, mag-move on. Okay. Yun, sana Apple na narinig mo yung ating mga advice. Tama. Okay, so sa lahat ng mga nakikinig, tumatawag, thank you, so maraming salamat, no. At saka yun, sa mga Benitez family sa Tumaga, and Sienes and Pico family. So Okay. buenas tardes ulit también. Okay, maraming salamat. Gracias con ustedes. At mamaya abangan nyo po ako ulit alas 6 hanggang alas 8 sa programang Sobrang Okay Papa yan. At syempre naman, maraming salamat sa lahat ng mga nagbigay ng kada equal mga advice ka. Con ustedes, gracias. Itambién aquel mga kabayalama. I know na isa na namang problema ang pwede kita buka manera mga kasisid. At ano ang mga aral na makukuha natin. I know, you know na, no? Especialmente sa aquellos mga paralipa lang at sabi a ustedes cosa debe hacer. Alright, maraming salamat po. At paralian, may ora. My name is Papa Joms, ang nag-iisang papa ng Zamboanga mula noon hanggang ngayon sa programang Heart to Heart. My name is Papa Joms with Mr. What's Up? saying goodbye. Pansamantalang magpapaalam. Susunod na